Umaga na sa ating duyan, wag nang Sinon and Laika. A love that lasts forever. Iisa lang ang makapagbibigay niyan. Hindi ang tao, hindi ang pag-ibig ng tao. Dahil alam natin ang tao ay marupok, kay daling lumimot. Ang nais ninyo, ang nais nating lahat, isa lang makapagbibigay, ang Diyos lamang. Sinon, masangayon ka ba na maging may bahay si Laika na narito ngayon alinsunod sa batas ng ating simbahan? Yes, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? I do, Father. At nakahanda ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? I do, Father. kay tagal ko nang nag-iisa, andyan ka lang pala. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga ang nadarama, sa'yo'y malinaw. Higit pa sa ligayang hatid sa Anong tawag mo sa kanya? Daddy po. Daddy. Daddy, kailanman hindi kita pagtataksilan. Isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pagmamahal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. The love Mahiwaga. of husband and wife ay mapalago upang ito'y maging isang halimbawa sa lahat. A love that is faithful, a love that will last forever. Sa minsang pagbali ng hangin, hinila patungo sa akin, at tanging ika'y ibiging wagas at buo. Yan ang kailangan niya, mga ngiti na yan, yung mga ngiti. Kasi may kumukuha sa inyong video eh. Yan. Laika, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Sinon na narito ngayon alinsunod sa batas ng ating simbahan? Yes, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay? I do, Father. Nakahanda ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? I do,